ko na lang siya. Kasi kawawa naman siya, mag-iisa lang siya. Hi guys! So, welcome again to my channel. For today, gagawa tayo ng tuna recipe. Anong klaseng tuna recipe? Maraming pwedeng gawin sa tuna. Pwede tayong tuna with egg lang, haluan mo ng gulay, tuna meatballs, at marami pang iba. Pero for today, ang gagawin ko ay tuna pasta. So, ayun guys, prepared na yung ingredients natin. Pwede na tayong magluto. Meron na tayong sibuyas. Meron na tayong bawang. Siyempre, yung tuna, dinrain ko na. Inalis ko yung water niya. Pepper. Kamatis na optional. Siyempre, importante yung pasta. Itong pasta, pinakuluan ko na siya. Tapos nilagyan ko siya ng oil para hindi siya magdikit-dikit. Then, salt. Pink ulit. And tomato sauce. Tapos, kung makikita nyo may bell pepper dito, hindi naman siya talaga kasali. Sinali ko na lang siya. Kasi kawawa naman siya, mag-iisa lang siya. Charot! So, ayun, optional lang to kasi meron kami sa ref. Malapit na siyang bumigay. So, bago pa siya masayang, ihalo na natin siya. At syempre, yung mantika, kahit anong klase ng mantika, konti lang naman yung gagamitin natin. Okay? So, pwede na tayo mag-start. So, syempre, heat natin yung pan. Ayan. Sa slow fire muna. Okay? Magigisa-gisa muna tayo ng mga ingredients natin. So, habang pinapainit natin yung pan, pwede na natin ilagay yung mantika. Pag magigisa tayo, make sure na mainit muna yung mantika natin para hindi dumikit yung mga inigisa natin. Unahin natin yung garlic. Social, garlic. Ayan. Gigisa lang natin to for at least a minute. Bango. Garlic pa lang, ulam na. Charot. Daw. Pag nagisa na, pwede na natin isunod yung sibuyas. As you can see, laging marami ako magsibuyas at saka bawang kasi mas malasa siya. Pansin ko, mula nung nag-start ako magluto, pag maraming sibuyas tsaka bawang, sabi ko sa inyo, panalo yung lasa. Kahit simple ingredients lang yung meron kayo. Wow! So, habang ginigisa natin to, pwede na natin ilagay itong kamatis kasi medyo matagal din ito maluto. Ayan. Ang pabango. Itong kamatis, para din siyang betchin. What? Ano daw? Hindi, yung lasa niya, pansin ko, kapag tayo kamatis matagal yung nagigisa, ang sarap. Para kang nag-betchin. Yung tuna kahit ihuli natin kasi madali lang maluto yung tuna. At saka kung tutusin, pwede na siyang kainin eh. Kasi nga, nakakandi yung tuna natin. Pero syempre, kung raw tuna yung gagamitin, madali pa rin naman siya maluto. Naamoy ko na ang bango. Parang ako. Charot. So, wag niyo akong tingnan guys. Ganyan yung luto. Kasi kung ako lang yung titingnan nyo, iiyak kayo. Charot. Ano daw? Si ate girl, Gina G. Ano ba yung GG na term? Actually, marami siyang pwedeng term. Kaya na bahala mag-decide. Tuna. Chunks of tuna. Ayun, may mga tulit-tulit pa siya. So, saglit lang ko lutuin. Galingan nyo sa pag-isa. Para hindi kayo mag-isa. Ano daw? Actually, pwede ko na siya kainin ng ganito lang, guys. Kahit walang tomato sauce. Tapos, i-partner nyo sa pasta. Kumbaga, yung pasta yung gagawin yung kanin, okay yun. Well, gisado na siya. Pwede na tayo maglagay ng sauce. Actually, pwede ko na ihalo yung bell pepper. Lagay na rin natin. Tapos, pakuluan na lang natin sa spaghetti sauce. Kung gusto niya lagyan ng sili, pwede naman. Kung gusto niya ng spicy spaghetti, pwede din. Tomato sauce. Yan natin. See?
Ito, pag kasama sa ingredients yung mga pack, dapat hinuhugasan din natin to. Ang ginagawa ko, tinuro to sa akin ng ate ko, sa tubig maglagay ka ng chlorine. Tapos, from there, dito, kuha ka ng cloth, kahit anong clean cloth, babad mo dun yung cloth, and then saka mo siya punas-punasan. Anti-COVID, guys. As you can see, nahalo-halo ko lang siya. Pakukuluan lang natin to sa pasta sauce. Kung iba naglalagay sila ng tubig, kung hindi ganun kadami yung tomato sauce nyo, pwede yun. Tapos titimplahan nyo nga lang. Pero syempre, kung tomato sauce lang talaga, mas masarap. Pero okay yun, yung may water. So, ayun guys, naglagay na rin ako ng asin at saka ng paminta. Tapos, natimpla ko na din to. So, pwede na. Luto na siya. Kumukulo na din siya. So, pwede na natin siyang i-serve. So, titikman na natin. Nandito naman ang aking pasta. Kayo ba guys? Ako kasi kapag gumagawa ko ng kahit anong pasta, laging nakahiwalay yung sauce sa spaghetti. Pero pag Filipino style kasi, madalas nakahalo siya. Pero ako, ganito lang muna. So, tikman lang natin. Kung anong lasa. Actually, masarap kung may cheese kayo. Mas masarap yun. Ay, sayang. Ayun. Tikman natin, guys. Let's see the verdict. Kainit pa. Haba. Ang haba. Panalo. Pwede, guys. Malay nyo, pag niluto nyo to, mahalin kayo. Charot. Ano daw? So, okay siya. Masarap. Worth it yung lasa. Tapos, hindi naman ganun karaming ingredients yung kailangan. So, ayun. Wait, subo ko lang. Nagutom ako eh. Sarap. I'm so proud of it. Sarap. Seth, tanungin mo ako, Seth. Ano? Anong pangalan ko? Anong pangalan mo? Kalimutan ko na. Mali. So guys, tapos na tayong magluto. Meron na tayong pasta, meron na tayong tuna sauce. Tapos kung hindi ito maubos, pwedeng i-ref. It could stay for months. Kung may cheese kayo, masarap din siya. Parmesan, cheddar, mozzarella, kahit ano pang cheese yan. Well done, Steph. So yun. So dito nagtatapos ang ating cooking show ng tuna pasta recipe. So, kung na-enjoy nyo itong video na to, sana mag-like and subscribe kayo. Don't forget to ring the bell button para ma-notify kayo tuwing may bagong videos kami. And this ends here. Thank you so much for watching. See you again sa aking next video.